Ayun mga Lodski, biyaheng Bicol tayo. At para mapasyalan ang Kawa-Kawa Hills dyan sa Ligaw Albay, kagsawa ron sa Daraga Albay. Kagraray View Deck ng Bakakay Island. Mayon Volcano View Deck ng Tabaco City. Siyempre, hindi rin natin papalampasin ang pamusong zigzag road ng Pagbilao at Atimunan, Quezon. Kaya tara, ikutin natin mga Lodski ang palibot ng Mayon Volcano. Kaya let's go! So, ayun, good morning mga Lodski. Ang sarap ng pakiramdam pag ganito kaaga ang isang rides. Napakalamig at saka parang hindi ka na-stress dahil wala kang masyadong nakikitang ibang mga sasakyan sa kalsada at lalo na hindi ka mata-traffic. Okay, alright. So, ang meet up namin ngayon sa Binyan, Laguna. Biyahe kaming Bicol mga Lodski. So, first time ko ngayon na mag long rides na may mga kasama. Marami na tayong mga tropa na mga gustong sumama sa ating mga rides mga Lodski. So, okay, tara, let's go. I-meet natin si Bads. Kung naalala nyo, si Bads nung nag-North Loop tayo mga Lodski ay kasama natin siya. Tapos yung isang tropa natin, siyempre yung matagal ko ng barkada, matagal ko nakakilala. Dati kong kasama sa trabaho sa Makati, galing nangingibang bansa. So ngayon kasama natin siya mag-rides papuntang Bicol, si June. Kapangalan ko din siya, pero sa Palayaw lang. Magkapareho kami ng Palayaw. Ayun mga Lodski, i-meet natin sila dyan sa may Binyan, Laguna. Kasi kung naalala nyo, si Bads siya yung mayroong Kiemco na City 300. So hindi kami pwedeng mag-expressway. Although si June ay naka Z 650, pero wala namang problema sa amin yon. Basta ang importante, mag-enjoy tayo sa rides kahit saan tayo mapapadaan. So magbayan-bayan muna kami para makasama namin si Bads. Saglit lang naman yon, hanggang dito lang naman sa may Santo Tomas sa Batangas. Alright, let's go mga Lodski. Anak ng kamote. Nagkamali pa ako ng pagpin ng may meeting place namin mga Lodski. Nandito ako sa may Southwoods. Yung Petron Binyan pala yung meeting place namin. Dito pala sa may Southwoods ko na pindot. Dapat pala doon sa may highway. Nandun pa naman si Bads na. Kanina pa si Bads naghihintay doon. So mali yung pin natin mga Lodski na Petron. Dito pala sa may Southwoods yung napindot ko. Kaya hinahanap ko muna yung Petron dito sa may Binyan, sa may National Highway.
So si Bads kanina pa, hindi pa ako nakaalis ng bahay, nandoon na si Bads. Napasobra yung excitement ni Bads. Oh, lagi talaga tong maaga si Bads. Galing pang ano yan, galing pang dagat-dagatan sa may Caloocan. Hindi ko alam kung Caloocan or Malabon. So mas nauna pa sa atin yung galing sa may Malabon kaysa yung galing dito sa may Cavite. Alright, galing ni Bads, ang galing. Okay, sige Bads, kita-kita tayo dyan mamaya. Anak ng nagkaligaw-ligaw tayo mga Lodski. Naghanap ko na lang yung McDonald, tapos yung katapat niya ay Petron. Ito iba yung napipin natin kanina. So dito tayo. Ito na. Nag-wiz ako ng Petron, anak ng kamote, doon sa kabila ko tinuro. Kaya ang sinisend ko sa Google Map ko eh. Kaya, nagtaka ako, ba't dito ako dinala? May send din doon. Oo. Nagpagas na kayo? Nagpagas na kayo? Pagas muna ako, saglit. Okay. Sabi ko na nga ba pagas muna tayo dito mga Lodski, para dire-diretso yung takbuhan natin. So ayun mga Lodski, unang gas up natin dito 550. Medyo mura yung premium nila dito sa may Binyan, 59.35. So ayun, titingnan muna natin yung si Z ni Jun. Pogi ni ang pogi ni Z. Ito gagawin natin ba? Oh. Ako, sa totoo lang. Oh, okay, let's go. Okay, konting kwentuhan. Tapos ayun, paalis na kami dito sa may Binyan. So unang stopover namin ay dito sa may Quezon Province Arc. So siyempre yung takbuhan naman namin ay alalay lang. Hindi naman kami nagmamadali, ay talagang i-enjoy lang namin ang aming gagawing rides. So ako yung nauna muna, sunod si Jun, si Z 650, tapos si Bads. Ang ganda ng tunog ang ganda ng tunog. Backfire lang. Oh, maputok. Mukhang malayo pang biyahe din itong nasa ating unahan. Mag-iingat po kayo ma'am at saka sir, mukhang malayo pa yung inyong patutunguhan. Okay, alright mga Lodski, 5:11 ng umaga. Andito na kami sa may Santo Tomas, Batangas. Umalis pala kami kanina sa may Binyan, Laguna mga Lodski ay eksakto 4:30. Ang usapan namin ay 4 o'clock, pero syempre laging late si Jonski. 4:30 na kami nakaalis, plus nung naligaw-ligaw pa ako, kaya dumating ako doon mga 4:15. Tapos syempre nagpapagas pa tayo, full tank. Tapos konting kwentuhan sa mga tropa
So nakaalis kami 4:30 eksakto doon sa may Petron sa may Binyan, Laguna. 5:12 ng umaga nandito na tayo sa may Santo Tomas. Alright, pag dire-diretsuhin natin yan mga Lodski, yan papuntang Batangas City. So papunta tayong Bicol, dito tayo sa kaliwa. Grabe, ang ganda mga Lodski, oh. Wow. Kahit hindi pa masyadong maliwanag, pero kitang-kita na natin ang kagandahan ng mga kabundukan. So walang pagbabago mga Lodski. Si June nasa ating likuran, nasa kanyang likuran naman ay si Bads. So unang stopover namin ay dito sa may Arco ng Quezon Province. So unang pictorial namin yung banda sa may boundary ng Laguna at saka Quezon Province. Alright. Uy, anong nangyari dito? Napasobra yata sa atras. Tumaas yung gulong sa unahan ng bus. Akala siguro ng driver ay patag pa yung nasa likuran niya. Nung napaatras siya, yun pala ay drainage na or yung kanal. Alright mga Lodski, 5:50 ng umaga, 5:50. Nandito na kami sa may Quezon Province Welcome Arc. So siyempre mga baguhan yung mga first time yung mga kasama natin nag-rides dito, kaya siyempre hindi natin bibitawan yung pagkakataon na makakuha ng picture kasama sila. So parada muna tayo dito mga Lodski. Okay. Ang ganda ng motor, oh. Boy, baka pwede isang request. Isang bomba lang. Isang bomba lang. Da. Ayun si Bads, naka City 300. Okay. Pagkatapos ng pictorial mga Lodski, coffee time na naman kami. Dito lang sa may Chaong siguro, hanap kami ng pwede namin mapagkapihan. Tapos diretso na kami ng zigzag diyan sa may Pagbilao, Quezon Province. Okay, let's go, let's go. Mga Lodski, yung coffee break namin ay naging breakfast na. So ang sarap ng mga pagkain nila dito. Ano lang to, dito sa may bypass road ng Chaong at saka Candelaria. So masasarap na yung mga pagkain nila at saka ang mumura. So talagang solid. Kung kita nyo naman dito mga Lodski, yan, lahat na yung mga biyahero dito sila kumakain. So mga nanggagaling ng Bicol o kaya yung galing ng Maynila. Kung kayo nanggagaling ng Maynila mga Lodski, bandang kaliwa lang siya. Pag kayo nanggagaling ng Bicol ay nasa bandang kanan. So tapos na kaming mag breakfast dito. Diretso na kaming bitukang manok, Old Zigzag. Alright, 7:08 mga Lodski. Nandito tayo sa may Lucena.
dito sa may Quezon Province. Wah, ang ganda dyan mga Lodski, oh. Nag-iisang bundok dito makikita sa may Lucena. Kasi wala naman talaga siyang ibang katabing mga kabundukan dito eh. Kaya talagang agaw pansin. Okay. Dito na tayo sa may Lucena underpass mga Lodski. Ay, thank you Lord. Binigyan mo kami ng napakagandang umaga. Kung naalala nyo mga Lodski, andito tayo sa Lucena nung tayo ay nag Philippine Loop, ay basang-basa na tayo. Grabe at napakalakas ng ulan nung bumiyahe tayo papuntang Bicol. Buti na lang ngayon at tayo ay biniyayaan ng ating may kapal ng napakaganda ng umaga. At sana ituloy-tuloy na ang ganda ng umaga. Amen, amen. Thank you Lord sa magandang umaga. Grabe pala ang traffic dito mga Lodski sa may Pagbilao town proper. Kasi ginawang may ginagawang kalsada. So medyo humahaba-haba yung mga yung pila ng mga sasakyan, lalo na mga kasabayan natin ay mga malalaking trucks. So talagang makikita nyo sa likuran ay pila lahat. Alright, it's John with Z650. Ayun si Bads, ang bilis. Naka Kimco City 300 na yan si Bads, pero lumalaban sa amin. Alright, so andito na tayo mga Lodski. Approaching na tayo ng zigzag Bitukang Manok dito sa kung tatawagin nila ay Bitukang Manok dito sa may Quezon Province. So medyo wala pa kami sa kalahati sa aming pupuntahan. 134 kilometers pa lang yung natakbo namin. Siyempre kasama na doon yung pictorial at saka yung breakfast namin, kaya medyo umabot din kami ng umabot din kami ng mga 3 hours. Anak ng kamuti. Ano ba yan mga Lodski? Woo! Nawala na naman yung natin, nasunog na naman siguro yung fuse. Mukhang may problema na tayo siguro sa mga wiring. Nawalan tayo ng ilaw, nawalan tayo ng monitor mga Lodski. Ayan o, kung makikita nyo, nakablanko na naman. Katulad nung nangyari sa atin nung tumakbo tayo papuntang Pangasinan nung Holy Week. Oh my God. Siguro pag makahinto tayo dyan sa unahan mga Lodski, ayusin natin. Yung fuse na naman siguro natin, ito ay nasusunog na naman. So ayun, nandito na naman tayo sa Quezon Protected Landscape dito sa Pagbilao, Quezon Province. So medyo maswerte tayo ngayon mga Lodski, kasi nung dumaan tayo dati ay malakas ang ulan dito. At least ngayon umulan din naman daw, pero katatapos lang. So at least makakuha tayo ng gandang mga picture, lalo na si June na first time niya pumunta dito sa South. Kasi taga Pampanga siya, kaya ngayon lang siya nakapunta dito sa bandang South Luzon. So hindi natin pakawalan yung pagkakataon na makakuha tayo dito ng mga magagandang pictures.
ayan na naman, ayan na naman. Ayan na naman ang zigzag. Old zigzag. Thank you. Thank you. Thank you. Grabe. Si Bats. Grabe, ang ganda. So doon tayo bandang itaas para maganda ang location natin. Grabe, ang lakas ng mga load ski nating mga siklista. Ang lakas nilang pumadyak. Alright. Aray ko. Ang ganda eh, no? Ang ganda talaga dito mga loadski, oh. Kahit araw-araw siguro dumadaan dito yung mga motorista, hindi nagsasawa na tumambay dito kasi ang ganda ng mga nakikita. Sir, thank you. Thank you. So thank you sa mga kasamahan nating mga siklista. Nakisuyo tayo sa kanila para kumuha ng pictures. Alright, ingat kayo mga loadski. So ngayon ang destination namin ay Nabua. Doon namin i-meet yung mga pinsan ni Jun para maging kasama namin sa pag-iikot dito sa Bicol. So medyo malayo-layo pa ang Nabua, Camarines Norte. So okay, let's go mga loadski. Siya nga pala mga loadski. Yun, bumalik na yung screen natin. Bumalik na, nagpalit na tayo ng fuse. So may mga tinatanggalan tayo, ibang function. Basta ang importante makita natin yung gauge ng ating gas at saka siyempre yung takbo natin. Tsaka bumabalik yung signal light natin, lahat ng function sa ilaw, signal light, brake light, yan ang importante. Kaya yun, okay na naman ulit. Alright mga loadski, wow, ngayon ko nakikita ang ganda ng dagat dito sa may Gumaka. Kasi nung unang punta natin dito mga loadski, yung dagat ay parang kalahati ilog. Pero ngayon, ang ganda ng makikita natin, oh. At saka ang linaw na makikita natin yung kabundukan doon sa kabilang side. Pero nung dumating kami kanina sa zigzag, sabi ng mga taga roon ay katatapos lang daw ng ulan. So maswerte tayo na hindi tayo napadaan doon nung kasagsagan ng malakas ng ulan.
So sana tuloy-tuloy na yung liwanag at ang tuloy-tuloy na yung ganda ng panahon. Okay, mukhang malayo pa ang bibiyahiin ni Lodsky. Nasa unahan natin. So ingat ka sir, ingat po. Ingat sa iyong paglalakbay. Wow, ito yung dagat na gusto kong makita. Yung tipong ang kulay ay kulay dagat, hindi yung kulay ng kulay kalahati, kulay ilog. Siguro dahil walang malakas na ulan. At saka ito pala mga lugar dito mga Lodsky, ito yung mga lugar ng mga stopover, lugar ng mga kainan dito sa may Gumaka. So tabi-tabi mga kainan dito mga Lodsky at sa halo-halo. Merong mga kainan para doon sa mga biyahero natin, mga truck drivers. Meron din para sa mga private. Meron din para sa mga lahat na mga uri, lahat ng klaseng mga biyahero. Nandito lahat. Pag hindi kabisado ang kalsadang ito sa mga dumadaan, talagang mabubulaga na lang. Kasi galing ka sa itaas, ang ganda ng pagbaba ng sa mga ang ganda ng kalsada pag ikaw ay bumaba. Pero magugulat ka na lang pag kunting kurbada, makikita mo na dyan, putol na pala. Kaya sa mga dumadaan dito mga Lodsky, ngayon hindi pa tapos yung maliit lang naman na putol ka ng kalsada dito sa Gumaka Bypass Road. Wow, ang ganda dyan Ang sarap talaga mag-rides. Woo! Going to Bicol with June and Buds. Alright. Tara, let's go. Okay. Si Buds nagpapagasp. Pero kami ni June, kaya naman namin hanggang 350 to 400 kilometers. So bandang Sipukot na kami magpapagas. Kasi mula doon sa Biñan, Laguna mga Lodsky, sa 6 bars ni 03 ay 2 bars lang ang nabawas. So meron pa tayo mahigit sa kalahati. Kahit hanggang Sipukot, kaya natin yan. Okay. So ayun mga Lodsky, 9:25 mga umaga. Nandito tayo sa may bypass road ng Lopez. So napakalaking tulong ang mga bypass road na ating mga dinadaanan. Hindi na tayo dumaan ng town proper ng Gumaka at saka Lopez dito sa Quezon. Dito na tayo sa mga bypass road dumadaan, kaya medyo napabilis ang ating biyahe. Alright. Uy, tubig.
Yun nga lang, mag-iingat tayo mga Lodski kasi dahil nga nandito tayo sa gilid ng kabundukan, ay expected na natin yung mga tubig na tumatawid sa sa daan. Kaya minsan may mga part na medyo madulas, kaya huwag pakampante, ingat-ingat pa rin palagi kahit wala masyadong tao, pero mag-ingat-ingat tayo, minsan may mga landslide. Kakaliwa tayo dito mga Lodski, papuntang Lopez Town proper, papuntang Gumaca. So pagkakanan tayo, syempre pa Bicol, Calawag, Quezon. So may ginagawa pala silang ano dito, siguro flyover to. Wala na may skyway dito, malamang ano yan, flyover. So malaking tulong to para sa mga biyahero. Mama Mary, pray for us. So nandito na tayo mga Lodski sa Calawag, Quezon. Siguro parang ito na yata yung pinaka last na bayan ng Quezon. Tapos papasok na tayo ng Camarines sa norte. Di ako sigurado mga Lodski, pero okay, tignan na lang natin. So ayun mga Lodski, nandito na tayo sa may gateway to Bicolandia. So kung maghanap kayo dito ng iba't ibang klase ng mga sticker, ayan, dito nyo lang makikita mula doon, no? Siyempre nandito sa atin, hindi ito dito sa atin mga Lodski. Grabe, ang dami sticker, oh. Yung iba nandito na rin, nagsisimula na rin dito. Okay boss, thank you. Thank you po. Sir, ingat po. Ingat po. Ay, sure. Oo naman sir. Saan pa yung takbo nyo sir? Saan sa Bicol? Okay. Mag-isa na kayo sir? Sige na. Ayan sir. Ingat sir, pangalan niyo po? Jan. Jan's Motovlog. Jan's Motovlog. Okay sir, ingat sir Thank you. Okay. Nag-blink ba? Alright. Grabe. Mukhang katatapos lang umulan dito. Ayan basa pa yung mga kalsada. Buti na lang at nauna ang ulan, hindi sumabay sa amin. Although lahat naman kami nakahanda, lahat kami may kapote. Yung isang gabi nag-usap-usap kami kung sino yung may mga kapote, kasi sa Maynila sunod-sunod na yung pag-ulan. Kaya minabuti na naming magdala na ng kapote in case maabutan kami ng ulan. Mainam na yung sigurado tayo. Ayan parang lakas talaga ng ulan dito kanina. Sobrang basa yung kalsada Diretsuhin na lang daw namin kasi parang maliwanag naman doon sa bandang unahan Boss, thank you. Mukhang biglang bumagsak ng kaunti. Buti na lang huminto. Pero mukha namang napadaan lang. Kasi sa unahan medyo maliwanag So nandito tayo sa Tigkawayan, Quezon mga Lodski. Yung bandang kanan natin, dagat na yan. Kung kanina bandang Gumaca tayo, yung dagat na sa kaliwa. Pagdating naman dito sa may Tigkawayan, Quezon, ang dagat ay nasa kanan. Yun, medyo lumakas-lakas yung yung ambon. Hindi na to ambon. Pero baka namang maliwanag dito sa naan tingnan na lang natin kung baka hanggang doon lang yung ulan. Pagdating dito wala na diba? Parang
parang pinipili lang, parang fiesta eh. Bawat purok may fiesta. So yung ulan, bawat purok may ulan. Oh, kita nyo mga lods, okay? Pagdating na dito, sobrang init na oh. Oh, amoy na amoy ko na yung init. Diba? Iba na yung ulan ngayon eh. Pero maganda na rin yung ganun. Kaysa mula dun sa may Lucena hanggang Matnog ay umuulan. Oh. Okay na rin yung ganun na may pa-shower minsan. Hindi kasi makompleto yung rides pag wala yung ulan. Diba? Sige ate, kaway ate para makita ka sa vlog ko. Hindi pwede. Oh, sige. Compute ako ba? Nasa ano eh? 36 to 37 kilometers. Ang? Per liter? O matipid. Ha? Matipid. Tipid tayo? Oo. Ako nga, mga 23 to 25 kilometer per liter. Tara. Ate, thank you. Okay, nandito tayo sa may Ragay mga Lodski. 10:40 ng umaga, nasa Ragay kami. Ragay, Camarines Sur. So ayun mga Lodski, mula sa may Binyan 11.7 liters yung napagas natin. So 62 dito, medyo may pagkamahal. 725 yung gastos natin mula Binyan, Laguna hanggang dito sa may Sipokot. Okay. So, pahinga muna kami dito. Kahit mga 20 minutes water break. So, ayun mga Lodski. Mula dito sa may Petron sa Sipokot, bibiyahe kami papuntang Nabua. Doon namin i-meet yung mga naghihintay sa amin para kasama namin papuntang Kawa Hills. So, sir, ingat po kayo sir. Oh, ganda ng motor ni sir. Versus 1,000. So, kami papunta dito sa Bicol. Siya naman ay papuntang Manila. So, mag-ingat po kayo sir sa iyong paglalakbay. Alright mga Lodski, let's go to LCC Mall dito sa may Nabua. Alright, okay. Grabe, napakalakas. Kaya sumilong muna kami kahit may kaputi kami. Mukhang hindi kakayanin pag ganito sobra kalakas na ulan. Pero hindi naman siguro magtatagal kasi maliwanag naman yung kalangitan. So, tayo na lang namin mga ilang minuto siguro para tumigil yung pagbagsak ng buhos ng ulan. Lakas oh. So, ayun. Nang tumigil na rin ang ulan. Oh, medyo maliwanag na doon banda. Yung ulan ando naman sa pinanggalingan namin. Kaya okay, babatsi na kami. Medyo na linisan yung C03. Pero mamaya hindi na ito may itsura. Okay. Ayan, at least makikita natin na medyo maliwanag na doon sa unahan. Kasi ang sabi naman ng mga taga rito ay hindi magtatagal daw pag umuulan daw dito. Minsan 30 minutes, pinakamatagal daw 1 oras. Tapos tumitigil na. So, yun, tuloy-tuloy na natin at kaninang umaga pa naghihintay. Yung mga nasa LCC Mall dyan sa may Nabua. Okay. Biruin mo yan mga Lodski. Hindi pa kami nakatakbo ng mga 3 minuto. Kita nyo naman dito, parang
hindi nadaanan ng ulan. Samantalang doon sa pinag-standbyan namin, napakalakas ang ulan. Pero dito, oh, kita nyo naman, oh. Siguro umaambod lang pero tuyong-tuyo pa rin yung kalsada. Diba? Iba yung ulan dito sa Bicol ngayon. Sabi ko na nga kanina, para silang ano, parang fiesta. Bawat purok may fiesta. Alright. Grabe, oh. So yun mga Lodski, dumaan na kami dito sa may Nabua. Na-meet na namin yung mga pinsan ni June. So ngayon magkakonvoy na kami, apat na motor papuntang Kawa-Kawa Hills dito sa may Ligaw. So mula dito mga 30 kilometers din, 20 kilometers, 30 minutes din ang tatakbuhin namin. Tapos pagkatapos namin dyan, bahala na kung saan kami mamayang gabi. Okay, let's go mga Lodski. Akala ko yun na yung Mayon Volcano mga Lodski. Hindi pa pala, nasa Ligaw pa pala tayo. Akala ko nasa Legazpi, Albay na. So yun, yung nasa likuran natin mga Lodski, si June, si Buds, tapos yung pinsan ni June, nasa likod sila ni Buds. Alright, chill muna tayo sa Albay. So baka nga ang Ligaw ay part na siya ng Albay, kasi makikita na natin yung ayun, welcome to Albay. Ayun, no? Welcome to Albay. Yeah. Now it's confirmed, Ligaw, Albay. We are now approaching to Ligaw, Albay. Welcome to Ligaw, Albay, Ligaw City. So eksakto alas 4 ng hapon mga Lodski, nandito tayo sa Ligaw City, dito sa Albay. Lodski, andyan na si Mayon Volcano. Kinakita na. kahit hindi masyadong malinaw, pero kitang-kita ko na si Mayon Volcano. Ayan na si Mayon. Oh. Kahit di masyadong nakikita yung buo o kaya yung tuktok ni Mayon Volcano, parang nakakatuwa naman mga Lodski. Grabe, parang tanggal yung pagod ko kanina, biglang nasilayan ko ang Mayon Volcano. Grabe. Pero 300 meters away. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. 300 meters away mga Lodski, dito kakanan na tayo papuntang Kawa-Kawa Hills. So tingnan natin kung maganda ba ang kita mula doon sa Kawa-Kawa Hills, kung maganda ba ang kita ng Mayon Volcano. Alright, dito kakanan na tayo dito. So dito lang sa may ano ba to, simbahan. So dito yung ano, ito yung way papuntang Kawa-Kawa Hills. Alright. Sulit ang pagod. Alright. Oh, ganda dito, oh. At saka ang hangin dito mga Lodski, ang sarap. Talagang fresh na fresh. At saka maamoy mo yung ano, mga dahon ng mga puno. Iba talaga ang klima sa probinsya. So ayun mga Lodski, nandito na tayo sa Cagsawa. Bye tayo, salamat po. Thank you. Wow, ito na, oh. Ang ganda.